Samantala, mapapakinabangan po mahigit 100 kabahayan po sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan ang ilulunsad na Free Electrification Program 2025 ng lokal na pamahalaan. Tinatayang nasa 120 na piling households ang mapapailawan sa ilalim po ng nasabing programa na magbibigay ng libreng elektrifikasyon sa mga residente. Ayon sa LGU, first come first serve basis ang pagpapatala dahil limitado ang slots para sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Kabilang sa mga pangunahing layunin ng programa ang pagbibigay ng mas ligtas at maasahang supply ng kuryente at pagbabawas ng paggamit ng fossil fuel at pagsusulong ng mas malinis na renewable sources o renewable energy sources. Itinuturing din itong isang malaking hakbang tungo sa sustainable development dahil makatutulong ito hindi lamang sa pag-unlad ng household economies kundi pati na rin sa pagpapabuti ng kalidad ng pamumuhay ng mga mamamayan. Dagdag pa rito, binigyang diin ng pamahalaan na ang pagkakaroon ng kuryente ay may direktang epekto sa edukasyon, kalusugan at kabuhayan, lalo na sa mga pamilyang matagal nang umaasa sa alternatibong pamamaraan ng ilaw at enerhiya. Samantala, base sa tala ng Department of Energy or DOE, mahigit 3.8 milyong household pa sa bansa ang target na mailawan bago sumapit ang taong 2028. Sa tulong ng mga programang tulad nito, inaasahan na mas marami pang Pilipino ang magkakaroon ng patas na akses sa kuryente na itinuturing na pangunahing pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.